bukol ko. Epektibo talaga ang Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus! Mabibili sa mga butika. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya! May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Kung kailangang lumabas ng bahay, sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Sige na, tara na, tayo'y magtanim ng tagumpay. Makabagong makinarya at teknolohiya sa pagsasaka. Yan ang hatid ng programang Radyo Eskwela. Angat anis sa tamang makinarya. Tuwing Miyerkules at Sabado alas 5:30 ng umaga. Tutok na dito lang sa RMN Dzxl 558 Radyo Trabaho. Kagapay ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization ng Department of Agriculture. Aarangkada ang magsasaka sa tamang makinarya. Sige na, tara na, at tayo'y aani ng sabay. Hi! This is Sarah Geronimo for MX3. Isa sa pinakamagandang sinunod ko sa magulang ko ang pag-inom ng MX3. 2 years nang umiinom si Daddy ng MX3 capsule. Nakakabilib kasi may clinical trial, tested, and proven. Ako, hiyang sa MX3 Plus and MX3T. Like father, like daughter. MX3 araw-araw, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Kawat mahig! Smart dishwashing! Smart kinis! Solid! Smart dishwashing! Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig kinis! Solid! Smart dishwashing! Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS! Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba'y dating studio o transmitter technician sa AM, licensed electronic communications engineer, electronic technician o first-class radio telephone operator? May alam sa audio audition, masipag, matiyaga at marunong makikitungo sa kapwa? Kung ikaw ito, ano pang hinihintay mo? Apply na! Bilang radio technician ng DCXL 558 Radio Trabaho. I-submit ang inyong resume sa email address valentinvillasica4@gmail.com. Be part of DCXL 558 Radio Trabaho Family, ang inyong gabay sa hanap buhay. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. DCXL Pulso ng Metro! Bayanihan laban sa COVID-19. DCXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. Alright, mga kasama,
Diretso po tayo sa Palasyo ng Malacanang para sa virtual press conference ni Secretary Harry Roque ngayong araw mga kasama. Nasa kabilang linya po natin ngayon si Dzxl Radyo Mana 4, Angel Ronquillo. Yes, Radyo Mando, nagpapatuloy nga itong virtual press con at yung si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque kung saan sinasabi nga niya na bumaba na yung ating Arnot. Ito'y base sa datos ng Department of Health kung saan ay nasa 0.91 na itong ating Arnot o below 1. Ibig sabihin, tila nagiging epektibo yung ECQ at MECQ na ating isinagawa nitong mga nakalipas na araw. Pero nga sinasabi ng mga eksperto, hindi dapat tuloy magpakampante at intayin yung magiging assessment ng mga eksperto at posible nga na i-anunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte yung susunod na quarantine classification sa Miyerkules na dahil yung mangyayaring talk to the people ay hindi ngayong Monday ng gabi kundi mangyayari yan sa Wednesday ng gabi. So mga kasama, pakinggan natin ang papatuloy na press conference. At kailan nyo naman po ito ipipresenta kay Pangulong Duterte? Bukas po, no? At bagamat magkakaroon ng apela pa yan, tingin ko ibibigay ng rekomendasyon kay Presidente kasi magiging auna na ng Mayo. No? At ang talk to the people na ay Wednesday. So pwede nang si Presidente mag-anunsyo. Pero ang tinitignan po natin yung 2-week attack rate, yung daily attack rate, at saka yung healthcare utilization rate. Ang mabuting balita naman po ay madadagdagan ng 179 ata yun, no? Yung sinabi ni Sec Vince, yung ating ICU beds. At kanina po, kausap ko yung direktor ng Tala, no? Yung Jose Rodriguez. Abay, meron po silang additional 110 ICU doon po sa Tala. No? At hindi ko po alam kung na-reflect na yung additional 110 dahil parang April 23 lang daw po nabuksan yung kanilang 110 additional ICU. No? Hindi ko po alam kung na-reflect na yan dun sa 700 beds na ICU na recorded natin ngayon sa ating statistics. Pero lalaki po yan dahil 179 plus meron pang 110 dun po sa Tala. Opo. Panghuling katanungan na lamang po, Secretary Roque, kung si Dr. Wong kanina sa kanyang presentation, tinanong niyo po siya kung ano sa kanyang tingin, kung tayo ba'y ready na sa GCQ at sinabi nga niya, para kay Dr. Wong ay hindi pa tayo ready. Sa Malacanang po kaya, sir? Or kahit po sa inyong personal na opinion, base sa mga datos na inyong pinresenta po kanina, are we ready na po kaya, sir, sa GCQ? Well, ang sinabi po ni Dr. Wong, hanggang hindi mabigyan ng kasagutan ng lokal na pamahalaan, hindi pa siya makakasagot kung ready na. Kasi dapat makita natin yung mga kasagutan doon sa mga tanong ni Dr. Wong. Sa akin po, nakikiisa po ako doon sa sinasabi ni Secretary Carl Chua. Congratulations kay Secretary Carl Chua dahil meron na po siyang regular appointment as Secretary ng NEDA. No? Na ang ating objective, yung total health. Tignan po natin ilan na nagkakasakit, ilan ang namamatay sa COVID, at ilan ang nagugutom, ilan ang nagkakasakit, at ilan ang namamatay sa iba pang kadahilanan o dahil kaya doon sa dagdag na pahirap na nagbubunga sa lockdown. Total health po ang dapat tignan natin. Okay. Thank you so much po, Secretary Roque, Dr. Wong. Maraming salamat, Mela. Balik tayo kay Yusek Rocky, please. Yes, a question from Red Mendoza of Manila Times. Mamaya po aabot na tayo sa 1 million total cases. Kahit nasabihin natin na 900,000 ang gumaling, hindi makakaila na 1 million ay isang malaking threshold. Sa tingin nyo, isa itong malaking hampas sa government response sa pandemic na hinayaan na umabot sa 1 million ang total cases? Well, sinagot ko na po yan. Una-una, hindi po natin hinayaan. Talaga nagkaroon po ng mga variants na naging dahilan kung bakit lumobo. Tandaan nyo po, noong mga February 22, wala pa po tayong mga 400,000 o 400,000 plus ang kaso. Matapos po ang ilang buwan lamang, umabot na ng 1 million, ganyang katindi po yung mga new variants. Pero dapat tignan natin yung mga 900,000 na bumaling, yung ating case fatality rate, at yung ranking natin sa buong mundo na nagpapatunay na for the rest of the world, problema talaga yung pagdami ng kaso dahil po sa new variants. Second question po niya, ano ang gagawin natin para maiwasan na umabot pa sa susunod na million cases ang Pilipinas? Well, unang-una po talagang kinakailangan pabilisan natin yung pagbabakuna. At kinakailangan paintigin pa rin natin yung ating PDITR, Prevention, Detection, Isolation, Treatment, and Reintegration. Thank you, Secretary. Si Joseph Morong po yung kasunod. Go ahead, Joseph, please. Hi, sir. Good morning. Good afternoon, sir.
Mga patanong muna kasi hindi na umabot sa cut-off kanina, no? For Maki, yung daw pong mga healthcare workers, yung special allowance nila, gusto sana nilang tanggalin yung mga conditions. One of those conditions is pro rata. So ibig sabihin, hindi nila nakukuha because prorated yung kanilang special allowance. So what's the position of the government here? Ibig sabihin, parang kumbaga lumalabas parang per day yung special allowance sila. Are we amenable to changing that as parang token of appreciation for them? Ililinawin ko po yan sa DOH. Siyempre, kung ako ang tatanungin, pabor ako dyan. Pero wala naman po akong kapangyarihan. DOH po magdidesisyon dyan. Hayaan niyo po, ipararating ko kaagad kay Secretary Duque itong bagay na Sir, kay Cedric naman, sir, may bill yata sa House na gawing mandatory yung vaccination because of course maybe yung vaccine hesitancy. Wala pa pong posisyon ang ating presidente tungkol dito. Ang tingin po natin ay dumadami na po o tumataas na ang vaccine confidence. Kaya nga po, ang problema natin, hindi sapat ang bakuna, no? Doon sa mga magpabakuna. Pero gayon pa man, bilang isang abogado po, no? Sa bahagi po ng police power ng Estado, ang i-require ang bakuna kung talagang kinakailangan. Pero sa ngayon naman po, mukhang hindi naman kinakailangan mandatory yan dahil inaantay pa natin yung bulto na ating mga bakuna. So tama lang naman na habang wala pa yung mga karamihan ng bakuna natin, ay hindi pa nagnanais pagpapakuna ang lahat. Sir, I'll go now for my question. Sir, can I go first to Dr. Wong before sa inyo po? Go ahead, please. Dr. Wong. Sir, good afternoon, sir. Hi, sir. Okay, so you mentioned, sir, mga metrics, no? Mga things that you'd like to see before we could justify a move to a deceleration to DCQ. And one of those, two of these things, testing and quarantine at saka yung vaccination ng 350,000, just based on this, sir, because I'm sure you know this because you're part of the IATF. Kaya ba yan, sir, na ma-achieve or mukhang imposible? So therefore, our position is, if based on health management, we better stay in MACQ. So first we need to look at where we are now, no? So we need to look at we need the LGUs to report, no, on how well they're doing on each of these indicators, and then if they're not doing well, no, we have to look into why they're not doing well, no, identify the reasons, and then figure out how to improve, no. Some LGUs are doing better than others, so baka we can borrow best practices from the other LGUs, no. Pero the key is execution, no. So to be able to execute better, no, we need to know how they're doing well, how well they're doing now, no. Sir, sa vaccination, 350 yung requirement po ninyo. Mukhang medyo, sir, is that in the realm of possibility? Because that will dictate whether we can confidently move to GCQ. Again, we can borrow from best practices from other countries. No? So, for example, in Baltimore, in the States, no, there's a one vaccination site that can do 5,000 in a day. No? So, if we can learn from their experiences, no, and scale up the number of these mass vaccination sites that we have, no, I think we can also achieve that, no. Sir, that ko lang, Joseph, yung dumating na 500, nalaman ko na hindi pa natin na-distribute yan kasi meron silang hinihingi ng certificate of analysis para masigurado na yung dumarating na batch na Sinovac ay of the same standard na kinakailangan natin. So, kanina ko lang nalaman na yung pangalawang 500 hindi pa na-distribute at parating pa yung pangatlo na 500. So kung magkakaroon tayo ng 1 milyon, tingin ko naman yung 350,000 na sinasabi ni Dr. Wong, madali sa atin yan. No? Kasi nga, ang problema natin, kulang, hindi sa mabagal. No? So kung i-release natin lahat yung 500 at I understand sa 29, baka makuha na yung certificate of analysis at ma-release natin agad yung 500, sapat yung bakuna natin para ma-achieve yung 350 na sinasabi ni Dr. Wong. And therefore, sir, GCQ na tayo. Kung makakamit natin yun, no? At kung masasagot nga ng mga local governments yung mga tanong na binanggit ni Dr. John Wong. Sir, one lang ulit kay Dr. Wong. Sir, I know that you're
one of the think tanks, you were part of the think tank sa IATF, no? Pero kung sir kayo po, confident po ba kayo na mag-GCQ tayo? Right now, without seeing any of the indicators, I wouldn't recommend it. No, so it's like driving. No, I mean, you have to check first, no, whether your car is in good working condition, no, before you undertake a long trip, no, or move forward. Some solution, yes, ang solution, Joseph, tanungin talaga natin yung mga pamahalang lokal, yung kasagutan nila dito sa mga tanong na ito. Sir, last na lang. I'd like to go sana dun sa EEZ, pero I don't have time na. But one last question, sir. In your analysis, yung po ba, you've mentioned this in part kanina, meron po bang effect talaga, for the record lang, yung MECQ at ECQ natin? And what's the benefit of extending MECQ, if ever? Si Dr. Wong ba yan o sa akin? Sa inyo po, sir. IATF spokes. Okay. Well, bilang tagapagsalita ng IATF, gumana po ang ating ECQ at MECQ. Napababa po natin sa less than 1 pa nga ang ating R0. Pero ang kinakailangan nating masigurado ay hindi po masasayang yung gains ng ECQ at ng MECQ at makakamit naman po ito kung may sasagot po ang mabibigay ang mga tamang sagot doon sa mga tanong pagdating po sa PDITR sa level po ng mga lokal na pamahalaan, lalong-lalo na dito sa NCR+. So sorry, hindi ko mambakawalan sa utak ko. Shoot ko na lang. So yun mong discussion yung sa EEZ. So bottom line is the baselines law limited our territorial seas, no? And that law is approved under whose administration? And what does it do now to the Chinese actions in areas that are outside of our territorial seas but within our EEZ? So are you justifying it, sir? Unang-una, nabaliwala po yung Section 1, Article 1 ng ating saligang batas na yung karagatan na nasa loob ng Strait Archipelagic Baselines ay internal waters. Hindi po pwedeng maglayag ang mga dayuhang mga barko. Pangalawa, napakalaki nang nawala sa atin sa territorial sea. Now, ang naging justification kung bakit kinakailangan maging compliant daw tayo with the UN Convention on the Law of the Sea, kasi meron nga tayong hidwaan pagdating sa teritoryo at makakatulong daw itong batas na ito sa hidwaan ito. Pero anong nangyari? Sinabi nga po nung tribunal itself na hindi nakatulong yung batas na yan. Kasi hindi naman po in-incorporate ang Spratly sa tama rin na pamamaraan. So nawalan tayo ng internal waters, nawalan tayo ng territorial sea, at hindi naman po nakatulong sa ating kaso dito sa hidwaan ng teritoryo. So ang the Chinese dapat po pag-aralan ng Kongreso at kinakailangan po repasuhin yung batas na yan at ibalik po yung ating Treaty of Paris. Dahil sa international law naman po, uti possidetis, kinikilala po yan under customary international law. So the Chinese presence, their search and poaching activities nila and even mere presence in the West Philippine Sea, hindi yun mali because we've limited our territorial waters where we can exercise our jurisdiction via the baselines law. Well, alam niyo po kasi, depende yan kung saan yung pangingisda. Hindi ka po pwede mag-generalize kasi napakalaki ng West Philippine Sea. Now, pagdating doon sa pangingisda sa Scarborough Shoal, po pwedeng mangisda ang lahat. Hindi po yan dahil sa Joint Fishing Agreement, yan po yung desisyon ng Arbitral Tribunal na magkakaroon ng traditional fishing doon po sa Scarborough Shoal. Chino, Vietnamese at mga Pilipino po pwedeng mangisda, pero traditional, hindi dapat commercial. Now, pagdating naman po doon sa mga iba't ibang lugar, depende po kasi yan eh. Kasi itong latest na pinag-aawayan natin, bagamat yan po ikabahagi ng PDD Marcos sa inaangkin natin, ang katotohanan naman po at talagang matinding nag-aagawan dyan ay ang bansang China at saka ang bansang Vietnam. So, kung titignan po natin, ang West Philippine Sea, hindi naman po talaga kinikilala siya for fishing resources. Yung buong Spratlys nga po, yung Kalayaan Group, kung titignan mo sa mapa, dangerous grounds. So, kinakailangan specify kung saan yung pangingisda kasi merong mga identified na rich fishing areas gaya ng Scarborough Shoal na subject to traditional fishing regime. Lahat po pwede mangisda. At may mga lugar naman dyan na talagang hindi naman traditional fishing grounds. At maraming nag-aangkin dyan, although meron din tayong claim. Okay, sir, thank you for your time, Dr. Wong. Thank you for your time also, sir. Maraming salamat. At yung mga naintindihan ko na mahaba yung presentasyon ko, pwede namang bukas kung kayo magtanong dun sa tungkol sa naging presentasyon ko.
Thank you very much, Thank you. Joseph. Yusuf Rocky, go back to you. Yes, from Kylie Atienza ng Business World, is the President still willing to declare a state of emergency to address ASF? Pinag-aaralan po mabuti yan ng Office of the President. No? At sinisigurado po natin magkaroon ng complete staff work bago po ipresenta kay Presidente. Second question po niya, Pfizer Incorporated reportedly asked the governments of Argentina and Brazil to put up military bases and federal bank reserves as part of the deal to acquire the vaccines made by the American drug manufacturer. The move was described as high-level bullying. Did Pfizer Incorporated demand the same deal to the Philippine government? Wala po ko akong alam dyan dahil hindi naman po ako nakikipag-usap sa Pfizer. Pero kung magkaroon ng demand, kilala naman po natin ang Presidente. Alam natin ang magiging desisyon niya. Sinisiguro po natin na kung hindi tayo makakakuha ng Pfizer, makakakuha tayo ng ibang mga bakuna. Ang third question po niya, the U.S. government has imposed restrictions on exports of supplies that vaccines makers in India need to expand production. Will this affect the country's vaccine supply? May mga pagbabago ba sa timeline ng vaccine deliveries? Ang huli ko pong balita kay Secretary Galvez, bagamat nagpunta pa nga sila sa India, nananatili pong 4 million ang kukunin nating Novavax. At hindi nga po sila nakakuha ng additional doon sa kanilang trip kasi ang makukumit lang ng India ay yung 40 million na Novavax. Okay, susunod po magtatanong Secretary si Pia Ranyada. Go ahead, Pia. Hi, sir. Can you hear me? Yes, I can. Sir, just on the MTFL CAC and community pantries issue, sir, is the palace worried that the remarks of General Parlate are endangering the MTFL CAC's barangay development program, given that lawmakers want to defund the task force, specifically this program, over his community pantry remarks? Well, tingin ko naman po alam na ating mga babatas na ang programa may ibang rasyonal kesa dun sa tumatayong tagapagsalita. At actually, nakausap ko na rin po si Secretary Esperon at sinabi naman niya sa akin na pinagsabihan na niya parehong si General Parlade at saka si Yusek Badoy na maging mas mahinahon at mas maingat sa mga bibitawang mga salita. And sir, the Bayanihan laban sa COVID-19. Dzxl 558 Radyo Trabaho Special Coverage. 3 minutos bago ho ang alauna ng magandang hapon. So yun, mga kasama ang virtual press conference ni Secretary Harry Roque. Ang pinag-uusapan pa rin kung kailan ho tayo isa sa ilalim na sa GCQ. Mataas pa rin yung kaso. Bakit ho ba'y nagmamadali? Diba? Baka magaya ho tayo dun sa ibang mga bansa, biglang binaba nila, linuwagan, abay ngayon yun yung mga malalaking bansa nga, just like in Australia ba yun, lockdown ulit sila doon, sa ilang mga lugar, in India. So, wag din po tayong magpakampante at magmadali, naintindihan po yan ng gobyerno, pero siyempre tinitignan dyan yung lawak ng hawaan at yung pagtaas ng kaso. So, mas mainam pag tayo ho ay sumusunod mga kasama sa kung ano man ang itinagdang mga health protocols at mas mainam din kung tayo ho ay inaalagaan ang ating kalusugan para labanan ang iba't ibang klase ng mga sakit. Opo, parati ko pong sinasabi, exercise, tamang tulog at syempre uminom ng Xanthon Plus Herbal Capsule. Ayan, ang Xanthon Plus Herbal Capsule mga kasama, ito ba pag iniinom po natin araw-araw may iwasan ho tayong dapuan ng sakit at tubuan pa ng bukol ang ating katawan. At pwede din po itong umiwas sa mga inflammatory diseases at mga karamdaman dulot po ng bakterya. Supplement na may taglay na antioxidant, may anti-tumor at antibacterial properties. Kaya ano pang hinihintay po ninyo, mga kasama, punta na sa mga butika at hanapin ang Xanthon Plus Herbal Capsule. Ang epektibong suplemento para maiwasan ang mga karamdaman. Ngayon available na po sa South Star Drugstore at available na rin sa The Generics Pharmacy ang Xanthon Plus Herbal Capsule. Hanapin lamang yung may tatak na doksamaritan sa pagbili. Opo, madaling kapitan ng ubo, sipon,
yung trangkaso dahil po ito sa pabago-bago ang panahon. Palakasin ang resistensya. Mag-Xanthon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Mas pinalakas dahil ito po'y gawa sa xanthon, kaya kung gusto mo ng katuwang sa araw-araw na laban, Mag-Xanthon Vitamin C. Mabibili sa mga butika. Para po sa inyong reservation, tanong at order, abay po pwede po tumawag o mag-text sa 0927-499-1276 at hanapin si Paring Ray Albesa. 0927-499-1276 and look for Mr. Ray Albesa o pumunta ng personal para bumili dito sa Dzxl, 4th floor, Guadalupe Commercial Complex, and sa Makati, tapat lang po ng MRT Guadalupe. Kape! Opo, hanap nyo kape na natural at makakatulong sa kalusugan, uminom ng Nature Soya Coffee. Napatunayan po pwedeng uminom po ang mga bata at pati na rin yung mga may edad. Makakatulong din po ito sa mga may nervous problem dyan. May iwasan ang iba't ibang uri ng karamdaman tulad po ng cancer, yung mga may bukol at iba pa. Dahil ang Nature Soya Coffee may taglay na isoflavones katulad ng genstin at dinesine na lumalaban sa namang uri ng karamdaman. Nature Soya Coffee, ang kape na natural at gagabay sa inyong kalusugan. Food supplement na epektibo para sa mga diabetic, yung mga may diabetes dyan, may hypertension, marumi ang dugo na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit. Nandito na ang solusyon, mga suki, mga kasama. Xanthon Plus Gold. Ang Xanthon Plus Gold mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling dahil ito po'y extracted mula sa ampalaya. May mangosteen din, may malunggay, garlic at spirulina. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede again, tumawag o mag-text sa Xanthon Gold Hotline 0927-499-1276. 0927-499-1276. Bayanihan laban sa COVID-19. Dzxl 558 Radyo Trabaho Special Coverage. Susunod na mga kasama ang tinig ng pag-asa. Ang inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino. Buenas tardes. DCXL Pulso ng Metro!